Dahito'y pinya nga inapit mi iday. Nga ibagbagak nga giant pineapple. Ag saringit mo't gaya mga pesaw. Ay, dahito'y ti saringit na. Barang ano, kaya panagkunay mo kamsa. Saan nga may salang di saringit na? O no? Gusto di may sa. Dito kat awampay. Naradladawan mo siguro. Kaya nga ta. Andan tumanin nurayan nga agbunga. Ah, pangnamnamaan.